Good morning guys! Good morning Palanggitoy! Good morning Palanggitay! Ngayon ay mayroon akong ituturo sa inyo na matagal ko nang gustong alamin kung bakit, at ngayong araw na to natutunan ko siya kung paano gawin. So, iyan ang ituturo ko sa inyo. Pabalik-balik. Guys, bago ang lahat, bigyan ko kayong pagkakataon na mag-subscribe sa channel ko. Dito, click dyan. Tapos, i-click din ang notification bell para updated kayo sa mga new kong videos. Ito. Ting! Ito na, hindi ko napapatagalin pa kasi excited na ako magturo sa inyo. Ito ang first time ko na magturo ng nalaman ko at isi-share ko sa inyo kung paano, para ito sa mga mga newbies YouTubers na gusto rin na magkaroon ng malaking YouTube subscriber. Ito na. In 1, 2, 3. Okay guys, pupunta tayo, unang step, pupunta tayo sa YouTube. Ayan, YouTube. Ayan, tapos pipili tayo, itatype natin dito kung ano ang gusto nyo na sound effect. Halimbawa, yung pinili nyo ay clap sound effect. So, ano lang nyo dyan, i-type nyo clap sound effect. Ayan. Tapos, ayan na siya. Pipili lang kayo dyan kung ano ang gusto nyo na sound effect. Anong style. So, anong style ng sound effect. Then, i-click nyo lang. Yan ang pinili ko. And then, siya. Yung sunod po natin gawin ay i-click lamang ang share, then i-click ang copy link. Ayun, nag-copy na siya sa baba. Tapos back tayo doon sa Google Chrome. So ito sa taas. Tapos i-search lamang ang MP3 juice. Ayan. Next, ayan yung lumabas. Pipindutin naman natin or i-click ang MP3 juice, free MP3 download. Okay, click. Then, ayan. Ilalagay natin kung ano yung pinili natin doon sa YouTube na sound effect. Ang pinili natin ay clap sound effect. Then, kinopy natin yung ano, in-copy natin yung link niya. So, dito natin ilalagay. Ayan, paste natin. Ayan na siya. Tapos, i-search lang natin. Ayan, sa gilid may search. Ayan. Ayan. Tapos, may download na siya. Naka-download. Pindutin natin yung download. Ayan. So, nagda-download na siya guys doon sa totally ganyan yung lalabas sa akin kasi marami na siyang naka-download sa music ko. So, hahanapin natin yun kung saan natin mahanap yun kung saan na files nakalagay. Syempre, nandun yun sa ating mga music. Ganun. So, pupunta tayo sa ano bang meron ako. Ito, MP3 music. Ito, ayan, pipindutin natin. Tapos, song. Ayan, hanapin natin dito si clap sound effect. Ito na siya guys. Ayan.
sobrang napakadali lang. Easy talaga na. Easy lang po siya. Napaka-easy lang siya. Tapos, babalik tayo dito sa YouTube. Tapos, mamimili pa tayo. Yun pa rin ang gagawin natin. Isi-search natin kung ano yung mga gusto nating sound effect. Tapos, ganon. Halimbawa, ulit, magano tayo ulit ng night veil sound. Ito. Parang ito ata napili ko. Yan po ang napili ko. Tapos, again, share. Copy link. Then, punta sa Google Chrome. Ayan. I-search ang MP3 Juice. Ayan. Tapos, i-click ang free MP3 download. Chunk. Tapos, ayan na. Lalabas na siya dyan. Tapos, ilalagay natin dito yung in-copy natin na link. Ayan. Ayan. Tapos, i-search. Tapos, may nakalagay na download. Pag napindot nyo na yung download, automatic, nandito na siya sa MP3 music or sa mga music files nyo. Ayan. Hanapin natin yon kung nasaan. Yung bell na yon, saan? Ito na siya. Okay, andyan na. Sabi ko na nga sa'yo, Barbie. Ang dali-dali